dam gadan sa ini subhanallah papalo pala ولا تقولوا إنما أنا wa tarkim dinahum wa ghulu bis salihin قال عز وجل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق يصحح عن ابن عباس رضي الله عنهما بقول عز وجل وقالوا لا تذرهن آلهتكم ولا تذرهن ودا ولا سواع ولا يؤوك ويغوث ونسرا هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن ينسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا وسموها بأسمائهم ففعلوا فلم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي علم عبدت قال ابن القيم قال غير واحد من السلف لما ماتوا أكفوا على قبورهم ثم صورهم تماثلهم ثم طال عليهم الأمد فعبدوهم وعن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم فإنما أنا عبد قولوا عبد الله ورسوله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم غلوا فإنما أهلك من كان قبلكم غلوه حديث صحيح وللمسلمين عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هلك متنطئ قالها ثلاثة Alhamdulillah tangos na to ning kapangatin nakaadto tangadian ika ang putag siya matang putag walo biyon sumud to pakawaan tawang putag depende on ha ang paginansin pagtabasimatan ikapila na kita biyon putag siya hindi kakawaan na faddal ya sir kra فكيف إذا عبد في الصحيح عن عائشة أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة وما فيها من الصور فقال أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح أو العبد الصالح بنوا على قبر مسجدا وصوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إنه لا كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puas puji sanggit pang Allah subhanahu wa ta'ala itukbasing kita ng pagsalang sukul
patuan na to amon tuwa mapatot pagsalang sukulan amon masi-masi in waktu sin kita niyo iusal na to akabayaan niya pangato patuan na to Rabbul Alamin amon pataptapon kita nakasawunnalan iban lasing kabuhi na to amon husnul khatim kita niyo nas Allah subhanahu wa ta'ala sabat alhamdulillah mangmawut din kawa dom biya ini biya sin sambat manigap ni manigap madtunat manong matupan sipak atau matupat o palawa imabaya kadtuon nila buat malaingkan ingkamo way nyo ihalga ani mga yadto-hadto buat malaingkan nyari kamo himajo sin pagkaradyaan sin umati sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala biduwa akida amun akida sahih supaya ingkitan min amal ibadat na to dumayaw buat malaingkan sihat yun natin akida sahih iban makaptan nyo ha pamando sin Pangulat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyaon ganapan nato yung pangadyan sin kita nyo ikahangpo tagsiyam na uno abwab imbab yung babu madya min taghlid fi man abadugna inda kubris rajul salih fa kayfa ida abadu amat yun no imbab niya imbab ini munasabah top ha abab na kauna imbab na kauna amna babun man jaa anna sabab kufri bani adam wa tarkihim dinahum wa ghuluwa fi salihin bukun ka amat tinuin in abipol pa si ini ini babu maja min taghlid in taghlid din di amon pagyaw lang niya sidda shadid at yung sa kakita mo to niya into yun yung ano shadid siya shadid lang niya piman abada indong la kubri rajulin sali at niya on din ang mga manos siya din ang mga ipon si Allah subhanahu wa ta'ala bang o mapatay din ang mga to marayaw biya sa kaula-ula in sila yung munto maraw yaon in kubulsin sila dito sa kaula-ula bangin tao magtupakubol nila doon nakamangdua ka nila sa kaula ato sumbayang doon nakubul yaw ato mangdua pa Allah subhanahu wa ta'ala kana induan na kala sintuhan ato sumbayang sa nakubul biya sa kaula amo na in tampat in ibadat niya sa lingkat-lingkat unuin tayo maunin in doa niya atawa sambayang niya on din mga tao yan biya sa kaula in tampat kumul yaon ang matampat pag uno pag ibadat ato tampat pag samay tampat pagduruan sebab si usin sadid siya sebab si unuin in pag ibadat niya biutang niya on waktu hamukon kawayan sin syara atawa on din mga tao doon kita lang niya akumul yaon magpasumbay lang niya si unusin sin sumbayon sa kana sin tuan Rabbul Alamin pagsumbay diba sa kola in kumul yaon in tampat yaon doon in uno in afdal in sa lingkat-lingkat uno tampat sa lingkat-lingkat uno pag-ibadatan fa kayfa ida abadahu nabarin na bang amon in tao amon alam si kula mo na yung pagtakip na si manusya misanad dya imadto ko pakubol doon na pakubulan, duwa ko patom mo Rabbulay, may kalas ng Allah subhanahu wa ta'ala, at sumambayan ko nung kalas ng Allah subhanahu wa ta'ala, wasila kapag sirik, di ato jari yun. Di ato man dyan magsambayan ko, diyan duwa ko rito. Pasal wasila, ikapag sirik mo, dan, tiranan ikapag sirik si manusya. Liberin na ba, manusya, amon doon na siya mangayo, ato niya matay. Bangon, araman na dumatong kanya, bangon, dinis na dumatong kanya, mga nasa pauno pataw kumul. Yan to no, syirkul akbar. Bagi mano sa miyate syirkul akbar. Ano? Audu billahi min dalik. Insiya. Salam alama sa pinaka jahannam. Ang kanang palangon ko ang Islam. Subay to din kita niyo, mahalli. Apakaradyan amonika. Suok sing kita niyo. Dan singkitan nyo, ikapag sirik patuan at Rabbul Alamin, audu billahi min dalik.
suway ikaw daran kita magbahanda, ang mga sila, iminang sindagbos simbaini, amon dagbo sa manika, may nang saway kapag sakuto niya patuan ni Rabbul Alamin. Pagka yung mga wasila, yung mga danad to, may nang nasawab, amunain, pagkusong ko isas, siya nain, sa kaula, inyaon kubol yun, amunin pagtag-ipunan, sin mano siya, biya na sinawakto, sin Taminu alayhis salam. في صحيح إن صحيح عندي أخرجه المسلم والبخاري عن عائشة عن أم سلمة يا عائشة patampal ka tanyo anak isyo ya Abu Bakar Siddiq bukun ka ya Aisha ang buhok sa ng mga pukha sin sahabiya ang buhok sa mga sa lingkat-lingkat babae iwan na Aisha naasaw si Nabi Pangulat Muhammad sallallahu alaihi wasallam umul na pila kitban siya pila iwan niya sa 7 7 taon pag-us sa minasuok sa nagumulang putag isa ka amedto at tinaay sa taradyo na mu'mina amedto anna umma salama yung salama ini imbana niya Abu Salama ya Abu Salama natag sa hijratain nagkaagal sa naghijra pa kain pahabatha iwan nakapag-hijra sa pauno pa ya Abu Salama pa Madina pag-awot doon na mana Madina nawapat siya sambili Salama ya sawasin Pangulat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ka nga sa dina Ummul Mu'min alayhi sabsi. At di na mga di man di asawon sin puas namang naasawa si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di naman di asawon. Naman to. Kaya ulungan sa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabot dakarat. Sabot si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kanisa amuna yung pagyaw ng amuna simbahan. In kanisa dukay ng ibang pagtao ng amon sawami. In kanisa, amon namang mawutin, yung ahad ka. Matipon na roon inunuin, in mga asla nasrani, amon yung pagyanon, pagambok sa wakto yaon. In sawami, at tinahambok din ang mga tao mag-ibadat, di sa mag-igaw apag, aruna lokal niya. Dukay yung kanisa yung sawami. At yung kanisa ini at niya doon pagtiplan si mga nasrani. In sawami. So, at niya amoy pagyanon, ang mukto mag-ibarat, di sa mag-igdo na, at tampat niya. Amed to. At niya, wa mafia minas sura. At niya, pakala, ulay ka idamat fihim rajulus sali o abudus sali. In riwayat din di, syakka siya. At ibang kauling mapatay din ang dalawang sali atawa, Abdus Sali. At niya matiniwayat. At niya yung dagbos niya, wabanu ala kubri masjidan. At niya, wafitil kasura ula ay sirarun khalikil indang na. Hindi, maksud hindi. In sila, Nasrani, bang mapatay rin kanila, din ang mga tao marayaw at tawaling niya Abdus Salih paonon nila into yun inangan nila in kumul yaon inangan nila amon kubba at tawa inangan nila in kumul yaon niya dagbusan in kumul yaon na inangan nila amon ari-ari at tawa din ang mga butangan lang patain into miya matay yaon ununin kawain nila nangon amat inang si mga sila Nasrani. At niya doon na kailangan butangan lapata, doon na kailangan nila amon kubba. At tawa, sila na yung labi makaingat sin tagbos sin paginang nila sin tao miya matay. Sa pag-yaw na hindi ngay masjidan, bukod sa pag-yaw masjid sin kuwasa, sumagawa, pag-ibadat asin sila. Bukod yung masjid, di mo nagtabi ang masjid sila, saan mo na pag-ibadat doon na kapag duwaan sin sila tao miya matay, at pag duwaan sin sila. Amad to kita nyo masjid hindi. Amad to. Na yung mga sila himinang sila to. Amon. Bangaon to umyate rin kanila. Doon nakatindukan nila. Biantang bay. Inangan nila into miya matay at yun. Sipataro uno yung kabayan nila. Sila natin mano siya. Sangi. Piapanya sinungo subhanahu wa ta'ala. Sila natin sangi. Piapanya sintuan Rabbul Alamin. Intaw amon
maginang sila at tao miyamatay amon kubba iwan na pagtag-ipunan lain unuin in tao miyamatay bangso pa main sila miyate waktu yaon in sila sa lugi-lugi na manusya bangway sila kapag nakapag muslim nakapag nagbalik sa pa Allah subhanahu wa ta'ala dabang in sila tumiyatay sila sa lugi-lugi iwan sa ngi dapat na sintuan sa Rabbul Alamin. فهؤلاء أمر يهودي والنصراني النصراني إن سلا أمنا أصوات الفاتحة ولا غير المغضوب عليهم أصوات الفاتحة أتنا إن سلا أمنا إن النصراني سلا إن لهم in Yahudi, in Nasrani, mag-ibadat sila, away roon way ilmo nila. Away roon way ma'rifa nila. Away panghati nila. In Yahudi, kaya ingatan nila, ikasabon na sa sumakawa, di nila hinangon. Na in Muslim, in Mu'min, hagi ito nga sin Yahudi, iba si Nasrani. Ang kanin sila sabi kalaw, kaslam singkuran, gaya magdobi ay walang dalin. Amin. Atin in sila in Yahudi wa Nasrani sila natin in lahong iban sin. Kaya mong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Muslim doon siya hagit tong. Jama'u bayna fitnatan. Fitnatul kubri wa fitnatul tamathil. Kita, in fitnatul kubri din di amo na inunuin mga sila Yahudi wa Nasrani hinangan nila in kakubul-kubulan dinis dakbos na singkabayan nila pag ubos sambil in akubul yaon hinangon nila na pagtag-ipunan amo itunuin in mga sayo wa Nasrani sambil na in kubul lang niya fitnas hindi lang niya jamaw bayna fitnatain, fitnatul kubri wa fitnatin tamathil. In fitnatil kubri din di amo na in tao miyatay, may nang sapit na pagga in tao way doon na pagtag-ipunan niya in tao miyamatay alam sin kubri at tawa hinangan niya kubri pangaringarian niya. In fitnatul tamathil amo na at time alayhis salam. Amo na mga sila awaktu agi si Ibn Qayyim. قال ابن القيم وغير أحد من السلف لما ماتوا عكفوا على قبورهم ثم صوروا تماثيلهم أمد واتينيا إن فتنة التماثيل سمبل لن يأونو إن تأم يمتاي hinangan nila na dagbos at inilang gipit na ruwalan nila niya na amok yung pit na lang niya arwa palkada pit na singkubol pit na singusin paragboson in tao amya matay atay minu alayhis salam amoy tindagbos niya muna in tao amon tao salih amon lima ito pagyanon wadda suwaan yago sa wayuka wanas lain sila yung tao malaw sambil piragbos dagbos nila asupay lang niya in tao na asusa katumtuman nila in tao marebi sa kolaboy da awak to yun sa takasin taka ثم tala alayhim al-amadun fa'abuduhum nakita pagpuasin jaman sin sila ito nakauna amon na wakto ti maksud labo kung pagtag-ipunan yung mga tao amon mareho yun amon miyata yun isla panumtuman nila dya pagkakitaan nila maraw yung pangatayin sin sila takasin pagpuasin sila ito sabi pagtag-ipunan na yung in tawa mo na di mapagyanon awakto si unsin ninang pit na ito nga pit na tilkubul pit natin tamasin. Amo na yung pagtawa mo patta. Ang kalang sinabi mo asad do adaba yom al-qiyamah mutasawwir. Atin niya adlo sungon impiyata mo. Ikaysa do resab imma wasil ila shirk ikarwa painakan kay mo nyawa inunuin hinang mo yaon. Amo ti masik adlo sungon. Ang kalang mga ulama impatta lang niya kalagyan na sa hadaruri. Baka makalagyan biya mga dagbos niya biya asin bangko magka passport ikama abo ko namon pagyan namon dikriyat
Amon lang nga biyain, amon yung pagyano mamon. Uy, yari kami natin po na biyain na makay, kami natin po biyain na biyain, yari kami nagkatawa pa bimukon. Iyad to, at kala at konsum ko nisa, may nang sabab ikapagsirik sin uno anak kapusin kamo. Ang kaning kaidan, anadar al-mapasid, mukaddam ala jalbil masalih. Ano yung kaidan? So pama, awak to kung nagpatayaon. Nag-umra ko, at unoy ng murya makka. Inilang mo no, mas lasin biyaon ka ako. Sa sima ko'y mapsalasungon, di ta kalingatan, konsum ko nisa, anak apo sin kita nyo, ato sungon pa apo, ako bilang at yun yung pagdaumpat, da sin kita nyo, daka may lang sol sambil na inangon nila uno, bialasin, awak to ino alayhis salam, bukod na awak to ino alayhis salam, sa roon doon magtuyo no, kagtag-ipunan yung mga, dagbusin naman limad, sa taka-taka, sin miyatay na in, yung mga kaapuan sila, sambil miyawot na yung pagsirik, sambil kanawag na ino alayhis salam, awak to ito sambil na panagdan sirik ka dunya, amuna time kauman no alayhis salam. ولما عنها قالت لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم طفق يطرحه خميصة له على وجهه فإذا اغتم بها كشفها فقال وهو كذلك لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. حسبك. ولحما ريني أخرج البخاري ومسلم. عنها قالت لما نزلت أتني وقت لما نزلت برسول الله صلى الله عليه وسلم تفك يطرح خميسة له علي وجهي وكذلك إنجيني langsung sila ulama awak tuloy niyan imaog na yunuin malakal maut panabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil miyawot na in para ka dunya tafika yatrahu kamisa lao ala wajhi atinya imano siya amunin pag-iyanon paaunon niya nga, intafika, ja'ala. Amo na dagbos niya, imano siya, mga patay na, iyon yung, inakaw na badyo niya, iban singgantian na sin, amon, alamat in siya, uno, to patay. At iyaman, tuus, sambilin bayo niya, uno, tabunan. Pag-ubos, hawak tuman sa kubol, sambil ukaban ninuin, imbayo sin uno sin sambil amon insiyad to uno amon inyukutad to amon uno paluglo akon asupay sa binto miya matay so kot na miya matay mo uno bisan mo kun sa insila miya matay asupay sa ni mako ibutang inahak nila tin sila para laon ta amon abutangan nila pahalalo yun ta asupay sila uno makanapas-napas lagi sila amet to atin to miya matay tamunan sin sambil siya uno singkakana at tatamunan siya tukatan pagod panakubol niya in siya uno iran na sambil uno pagod ang palapas na pasin bayo niya sambil na sambil kakana niya sambil uno amo nang hayang siya sambil na mongin nabi nato o kadalik sambil nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam adamikan amo na way pa sa nawapat before pa sa nawapat nagtahdil tuod siya nagbanda tuod siya si Husin pakaradyaan amin pagsirik. Biasa nang si mga sila Yahudi wa Nasrani la'natong na ala Yahudi wa Nasrani ittakadu kubura anbiya masajid. Artinya, sabi Nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagtahdir siya, nagbanda siya. Di alat lang yung unuin. Mga sa Yahudi wa Nasrani lang yung uno, amunain kubul sing kanabiyan, inangon na uno, pag-ibadatan. At maksud din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diref sa mabaya hinangon insya bi ala sinantang si Husin amon hinang si Manasrani iwas Yahudi amon insya uno pagtuanan ang kanin sila mawunta kita uno mitaw no kakul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabisarali uno hamatan ang kada imano siya sangi na mano siya bang siya uno bian sa butakain na amon na imagpaon siya akubol sinto miyamatay pangaringarian niya sambil na pagtag-ipunan sin sila amad in
inipon sinang Allah subhanahu wa ta'ala ngi uno manusia. Wasin. Ang kalang sinang Allah subhanahu wa ta'ala intaw nag-shirik nagbanda na Allah subhanahu wa'budok na wala tusrik bi shay'an. Atin Allah subhanahu wa ta'ala nagbanda pagtakipon ko patonyo ay ikaw magsakuto. Ang kanin sila Yahudi o Nasrani pagtakipon nasin sila inunuin in mga tao namatay. Sambil pangalingalan niya inunuin kakubulan. Yahdiru ma sana' na atin niya bandain nyo lang niya. Yahdiru niya tiya bandain nyo. Isiyusi magunuin imaginangsin amon into miya matay inkubol nila inangan kubba atawa pagtag-ipunan inuin into miya matay. Wala dalik obligat kabrahu. Atin niya Nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam insiya inkamukaan niya amon mismo inkubol niya pagtag-ipunan si mga tao. Ang kalang niya unuli obligat kabrahu. Inobliga nilang niya way piyatampal pamano sa impagkulan kanya. Way sabi nga bakit? Bukon ka. Doon sa kiwula way inobliga niya bahara. Atau kharaj atau kharaj atau dimay lang at sino pamano siya inkubol niya at balikan niya siya sa kiwul asupay sa kagtasibaw sa inkubol sin Nabi Muhammad SAW sa kiwul doon na lang simbay niya pasay kabukaan niya lang niya ayat takida masjidan inkabukaan si Nabi Muhammad SAW inkubol niya inangon na masjid doon na pagduaan doon na pagkatipunan. Ang kanya kakumulin Nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon alam sin baysan siya. Way sa kiyo wala usa doon mismo alam sin niya ikabukan niya amunain pagtag-ipunan in siya at kumul niya inangon na si mga sila pagtuwa na atau pagtag-ipunan ibang pangalan doon alam sin na ako sin siya. Ang kanya Nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagbanda sa lang niya iban wayron kabukan ko lang niya inkubol ko inangon na pagtag-ipon ng kanikakuwol sa roon na lamsin, bay niya. Bas. Wali Muslim an Jundub ibn Abdullah kana sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla ay yamut bi khamsin. Lang si riwayat ini in khamsin di unon niya. 5 adlaw kalingat 5 tahun. At si riwayat aw before pa nawapatin pangulat Muhammad sallallahu alaihi wasallam niya alam sin khamsin lang si kaling mangsabot na nga Inlay lang niya masabot din adlaw. 5 adlaw kawatawa, 5 taon. At indiwati sakra yung sadi. At iwan doon, na kwantoon. O yakul, namongin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni abraw ilang na ay yakuna li, minkum khalin. Inako lang nga, puas niya yung kanyo. Bari ini, puas at imok takatta. At yung bugto kaw. At yan na muas kaw. Ang kanya wala ulbara, ising kalasa mo, isuin, impuas ko ka, hindi mo kalasaan. At hindi niya maksudan niya, imbari lang niya, inakoy na puas ako niya, patuan lang niya. Inni, abraw ilang na ay yakuna, liming kumakhalin, ako niya puas ako kanyo lang niya, bangaw ninangon nyo lang niya, kalila puasin ako. At din na mga, kasabatan niya, inangon, ibang pasisabat tinangon niya Khalil. Yung Khalil lang niya ini duara sa ini amurin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibrahim alayhis salam. Ang wattakada na Ibrahim Khalila. At ini Khalil din pok sin mahabba. Bang mahabba
manjari in mu'min in sahaba in kaymanan ka Rasulullah Islam matag sa uno mahabba pasal in misli mu'min inno lahibbul sabirin muhibbul muhsinin at niya magsapama in pagbisira ni mahabba siwo din kaunan nabi bukun nabi inunuin intaw nagkasabar intaw nagsarak intaw mare uno kana sa sintuan sa wat malainkan in khalil pag yanon gaya amoy pag yanon sayo sa taas-taas derajat in khalil na tag amuray ngay siyo Ibrahim a.s. iwan Nabi at Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kamuan ko lang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kamulan niya maon nyo na in pag yanon khalil at imaksoy talagoon nyo na in palkala amon apwas ni Ibrahim iwan sin Muhammad amunain in mga sila to marayaw amunain in darajat uno amunain darajat sin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam darajat sin Nabi Ibrahim at tinamun niya sila khalil bangad dyan sin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari lang niya a umat ko inangon ko khalil lang niya isiyo amunay Abu Bakar Siddiq sa buat balay kad in khalil lang niya pagyan amunain Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwan na sin Ibrahim alaihi salam yung khalil in darajat niya sa taas-taas dina darajat din o si mahabba bang mahabba intaw nagyang malibarat kalas sa sin Allah subhanahu wa ta'ala sa bang khalil do kayo in darajat sin khalil dina ono dina mahabba ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم مساجد ألا فلا تتخذوا القبور مساجد فإني أنهاكم عن ذلك. in ala rin din lang si mga sila ulama harfu tanbih at yung nagbanda ala wa in man kana kablakum kanat takidu kuburum anbiya masajid at niya in kauna nga sin sa muna to in kauna nga sin nakauna rin kanyulang niya in kanabihan sa bipagtuanan in kubul nila kagtag-ipon na sila ang kay Nabi at Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagbanda sila niya imaksud niya dito pasinguro na hamanga sila uno Yahudi wa Nasrani in kakumulan sin sila piyag uno hinang niya masjid amo na pagsujuran amo na pag ibadatan apala tattakidu kubura masajid fa inni anhaakum dalik sambil niya sabyalikan niya sab nakasud na rin ala rin din sabi karwa ala ta'kid biyalikan niya sab apa tattakidu kubura masajid iwan niya so inang unang kumulan niya uno masjid tagatan mi pagus ta'kid pagus anhaakum andalik na anhaakum ta'kid ba'da ta'kid lang si mga ulama lang si mga sa uno ahlul lugha anhaakum andalik tagna biyandaan kita pag-ubos tiakid ka to di pa nanguntun masjid in kakumulan pag-ubos sa milyang isab kato takid ba na takid kita ba mga panahon ka kami Islam ang kalin isa ngi mano siya amo na intao miyamatay in kumul nila inangon uno pag inangon masjid inangon uno pag tag-ipunan biasa ko la in tampat yun amo na yung tampat uno sa raw-rayaw ang mayroon na uno suya kumul mag uno mag-ibadat bisan pagkaunan uno in pag-ibadat nila kana sa Allah subhanahu wa ta'ala berin na pang bukon na kana sintuan kana na sintuan miyamatay amo yadto sa munal to din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mong siya sa miladya unom niyawot in lasing kawoy niya diyangan niya in mga sila hamon maghihinang sin kubo sin anbiya inang uno masjid sa milya na tling niya tuma inno laana wa fi siyak amatin siyak sin jumla sabi ng man paalo isi maginang sino sin kumul sin tauya on masjid inya tingalya na sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga tao maghinang sin uno sin
tao miyamatay, hinangon niyo masjidin tao, in kumul sin tao miyamatay. Amen. والصلاة عندها من ذلك وإن لم يبن مسجد وهو معنى قولها خشي أن يتخذ مسجدا فإن الصحابة لم يقولوا يبنوا حول قبره مسجدا. At walang in kubol yun na muna pagtag-ipunan, pagsambayangan. Painlam, siyo din kaunan lang yung kubol yaon. Ang karing kubol lang, siyo din kaunan niya. Yub na niya mo, kangaring nga rin sa sabilang sabi at agbos bye. At walang tawar unsay ng in siya wala sabi ilangan yub na. Sa bat malay maksud din libang lang niya in kumo si mano siya yaon siyo da aon lang niya inangan siya pangaring ariway pangaring manging pagyanon pag ibadat na tulang niya di jari yun. Pasali ikaw ka sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo na in tao siyo din kaunan sin kumol yaon on pangaring ariway pangaring mang pag ibadatan inyadto niya di jari yun. Sa muna tulangin kasahabatan wayroon naon nila impakaradyaan walam yakun yabnu hawla kubri masjidan way naon nila in pag-iyanon in kakuwul-kuwulan hinangan nila amon pangaring-ari yung mga sahaba sa imaksudan ni siyo na yung kaunan nga pangaring-arian in kakuwul-kuwulan iwan nila pangaring-arian lang niya bang pagsambayangan pag-ibadatan di ato jari yun. Amati maksud si Husin, si Matandi. Siyo udalang niya pag piangari-ngarian, hinang sa yubna. Iwawayub na, di sa jari yun. In sahabat, why sila ngayon layunuin, in pag-ano niya yubna, amunain, nagpataasa si kakukulan. Kanang kumulan niya siyo da kuwo sin Taurakula, iwan mo kung Taurakula, doon na sa basta sa pangilanin sa kubol. Buko naman pataasan sa iban pangaring-aray na kung sabi antang kubawi antang sa ba ang dagbos niya. Amat insaba why na nang imbiyat to dagbos. وكل موضع قصدت الصلاة فيه فقد اتخذ مسجدا بل كل موضع يصلى فيه يسمى مسجدا كما قال صلى الله عليه وسلم جعلت للأرض مسجدا وطهورا. نعم. Ini wa kullu mawdi' qusidat salafi faqad uttakhida masjidan. Artinya ingkatan niya sin mahal pagasambayangan inyan talbilang sa masjid. So pamadto ko pamuklukan yaon. Mga subo ko na may pagsambayangan di. Tuglaan sa kan, Kadto kayo mahon. Siyo yung kaunan lang niya, hinangan siya. Manari, way manara, basta nga pagsambayangan, inyaw na niya basta maksud pagsambayangan ito niya manang pag-ibalat ta. Ito niya maudo sa siyo si pagsambayangan. Ang kadto ko lang mo yung pagsambayangan, tudlaan sa kan. Siyo yung kaunan, mas, di ba mo kumasi, basta siya yung pagsambayangan, inyaw manday sa pagsambayangan. Sa maksud sin ini, bal kullu mawdi' yusalli fi yusamma masjid. At yung katanin niya sin pag-yaron lang niya pagsujuran at tawag niya talbilan sa pagsambayangan inyan niya pagtag sa masjid. Kita ba in sajjada. Unin pagtag bitaw sa nga sajjada. Pasa sa pagsujuran bukon ka. Unin nan niya yon. Naamon niya yon. At sa sajjada pagtag kanya yung katanin si tal bilang siya pagasambay niya tulan niya inadtulan niya masjid pag-isama masjidan. Ang kani yung pagsusuran niya pagtaga sajjada. Ang kaning katanan niya siwo daon na niya pagtag sa basta niya pagsambayangan siya tal bilang sa isa masjid. Ang kana inadis lang niya kala sa mga asab ju'ila lil ard masjidan wa tahuran at niyamutin inayat at niya piaon lang niya in gumilang niya masjid iba niya malano sa in pag-ion lang niya
buat malingkan bang pakaradyaan madto ko pakumul uno jari man ito roon. Ano jari yun? Ito khas pa unong pakumul sa ibisaran niya am katiluakan lang niya ingkatan lang niya lupa ini sa uno manjay mo uno magsambayangan iban sila niya uno malano ang medto. Wali Ahmad dia kawakam mo kitab niya fi musnadi musnad Ahmad at yung kitab Ahmad ibn Hanbal musnad depende ya pagtaba mang pila volume siya amad to bisa ni Jaid at niya maroon sanad niya an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an in marfu' na hindi pagtaw na hadisun marfu' lang sila ang mga mustalahat imarfo amulan niya Rasul sallallahu alaihi wasallam sa sahabat niya pagtuikan niya marfo direct sa ating pagtawag marfo ang kain hadith na niya matawag sa ang pagtawag na hadith marfo makto mursal mungkati ibas pa yung kabaka mo awlaw mo hadith at ang kitab mustalah hadith sa marfo na hindi niya muna Ibn Mas'ud direct sa panabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam in pakadyaan inna min sirarin nas man tudrikahum sa'a wa mahya. Insangi lang niya sa muna tulang niya, insangi lang niya manusia. Lang isyo. Lang sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amun yawutan nila inunuin, amun boy sila yawutan in kiyama. Nah, amun isangi lang niya manusia. Amun yamutan yung kiyama. Sabat malingkan bang pa magkabta nga si kalima la ilaha illallah di paluwon yung nuin indun niya. Ang kanin yung kasamunalan sabi na dyan sa dumatongin suking kiyama yan tibitaw kasamunalan. O sa dati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ما زال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين ما قال لهم حتى يأتي أمرنا. Artinya, yung pag-unid tulang niya, sabi na dumatulang niya yadlaw kiamat, amoy masuk yadlaw kiamat. Buko pag-alam mo miyawat yadlaw kiamat, masuk na. Si paamo tinalisad to. Hatta yati amrungna. Pasal hawak to yad tubangin, para to inalamatul kubra yadlaw kiamat. Way na makapamong si kalima la ilaha illallah. Katamo min. Amin panag na nufi kapil. So amad to. Patay yung katamo min. Panag na nufi. Nufi kapil sun pasaika man pis samawati wal ard. Amad ti panag na. At in mu'min dito, abi po pa to nufi kayad to. Piyatay na katan. Ang kanda hawak to. Lan niya bang luwon nandun niya iawutan ni manos siya sing kiamat siya rin sa lugi-lugi manos siya. A'udhu billahi min dhalik. Ang kana adi pag dumagpak luwon nandun niya in katamo min patayon na amayad to. Walladhi yattakhiduna kubura masjidan iwan day sabi niya usaging manos siya iwan lang niya inkubol inangon niya pag-iibadatan kitawan daradat si mano siya siwo da awutan sa sing kiamat iban intao amon pagtag-ipunan niya ang pinangon niya inkubol masjid amon insangi mano siya nakalamot sa sangi ang kanina nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabi nila sa sumapatay impagkabte kasi ini naghali sa sinya sabi sa kakula alam simbay niya. Pasal kamu nga sinabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam inkubol niya inang masjid sin manusia ang kanda timag na in
Impaginang kubba. Awak to sin puasa sin upat kurun. Amon kurun fadla. Khairu kurun kali tum maladi lunam tum maladi lunam tum maladi lunam. At awak to sin Fatimiyya. Amon mga Asya. Amon ti panagdaan. Naginang uno kubba yan. Pag-umos, nag-intisab. Nagtakli din uno yung mga supi. Sambil yung supi, hinang nila sabihin ng sinsiya. Say panagda na uno, adyaman sin Fatimiyya. Amo na ginang sa uno, kubba. Sikako sambil simulin supi, sambil padyaman biyaon, hinang na uno. Yung kubba yaon, pagtawapan, pagtuanan, pagsujuran, pagpangayan na uno katabi sa kulin, yung kubul yaon, maka, tamang ka, natawin to may matayon, maka, gaos, tumabang kanila. Di na kayo nga tayo, into may matayon, imma nabi siya sin adab kanya lam si kumul at tawain rahmat kanya sin pagkain sa uno to marayaw. Nasallahu subhanahu wa ta'ala tabat anil haq subhanaka lamma bihamdik asyhadu la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Bangon sa pabuk masawarid to manday ko mga sub sambil mo jimat na biyon si masjid nabawis na kadto wita nabi ini ha. Pangasuka mo, ato ay masjid din ang masjid tanga ko, ato yung kumuli ng masjid din eh. Mga mawag masawa. Nabiyan sa, mangyari yun. Nasa nga yung imanos siya, kita nyo amo na yun, in kumuli, inangon yung masjid. Iba yung manos siya, abutan niya inunuin, dubo niya doon niya. At yung dinadak siya, tubiya, siwo da. In tao, amo yung kumuli, inangon niya masjid, sa nga yung imanos siya. Iba sin abutan niya si unusin, sing kiamaton niya doon niya. Ang kanabi po kiamaton, yung katamo min, patayon na katamo. Ama dito na sa dito. No pick up iso, tinawos sa damo na uno ba? Amo way na makapamong si kalima laay lang na. Us katamon, lumo niya doon niya. At ipagaramon, no pick up iso, at yaman lumo na siya. At yung mga patay niya uno, patayon yung katamo, lumo niya doon niya. Sa mga walito waktad to, yung mga mu'min, piyatay na muna. Abi po uno, lubo niyo uno, doon niya. Saan niya yung imano siya? Inabutan kiamat, ibansin, inkubol, uno, inangon nila, masid. Iban, ipanagdaan din sa pamunang niya uno, amo na, nufik ikarwa, amo na buyon yung mano siya. Na, yubilbahan. Na, magsun niya magsun. Ang kasambat na kaya mo, dam-dam, galan so patandam. Magsusun din kata. Biyasin wakto na to ini. Adlaw suon, mag-ako sa yung tao. Kitsa pinabiyaon, ang putag unom. Ang putag unom, dumahamis. April 16, adwamis. Ipakita sa adlaw suon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mang supa may mano sa wakto biyaon, naginang maaset. Baka ko na nakakadahilan sa mga silayaon. Adlaw suon, ang bukareho, mag-ako yung mano siya. Yung mga pero maro uminakhi wa ummi wa abi wa sa iba't ibanin. Patuloy ama, maglag si karewan, inakin nasa wakatan. Ang muktamadya, amo na muktamadya, khas di mir ikaw. Ato yapdi. Pag-arawan si Musin. Pag-arawan sin mano sa adlaw sungon. Pag-arawan si mano sa adlaw sungon. Na, di na mga kanianak niya rin adlaw sungon. Inasawa niya. Imbana niya sin uno, sa karewan niya si mano sa adlaw sungon. Ang kanda, imagine ang karewan, na kanya tadya ko mareyaw. Asal na, tumasa siya ng subhan. Pero hindi ako manginang mo. Inimiyat, imano siya kangian, pagkabuka na pa Allah subhanahu wa ta'ala ng inang mangi, tumasa pa ka ng pamareyaw. Ang kanyang sungon lang niya, nufiki karwana, amo na imboy o nimano siya, sambil na mawut ng pag-asubo. Sambil na khairan fa khairan, syaran fa syaran. Pamangi. Ang kanahadi pa dumagbus inyad to, yung kita nyo. Pareho natin ang mag-ibarat na to asupay ito mayan, biya sa sabot tayo mo, damdam, garan sa patandam. Wala na, di na akong pati no, susunod lusongon. Ang kanakatumtumang ko, wakto kami dito, mamutin pa dyan. Timindog na yung pagtako ni Imyan na mati, ya mo, damdam, garan sa patandam.
Sala. O magbabati nito. Nakati ang pagbati kayo musumo. Ang pakyan, niya mo dam, gano'n sa patandam. Pasalin wakto mo, dirungog mo yung panawag tawag sinla, ilahilok na atin, patino ko yung sambayang. Uus, way ko timindog. At nung sungay, pakita na kayo mo. Siyusum mo rin nato, ang pa nagbabati kayo mo. Yan naman way magbati kayo mo. Ito na nagbati kayo mo. Kanto yun, yung pamiliksing ka mo. Bukod at mga magkamisan, sabi naman, magkabati ka mo kataan. O wakto boy, ang payunuin? Ilaw. Pag boy, limingkod. Pag igsin, si magbumoy, bukod naman ka mo. Nakitawa. Into, mang mali sa mag-ibadat, misang papagaling nga susungitan mo si pag-iba, inang mariyo, di na mabaya. Ang kani maginang mariyo, siya'y akadim pangatayan niya, ibaran ni muna mo ni mabaya, iban, mga sa tarika, si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala sa mga subahat tayo inibahat niya. Kanto ta, akapangadya si kita niyo, insanya ni manos siya, amuna into, inkumos, into, may matay, inangon na masjid, iban, imanos siya, abutan sa sin, kiamat. Amen. No alam. Na mga mo kumasawa, amon kaya nga dyan si tanyo man dyan kamuno, kumasubo. Bagsa pa yung masjid ba ini man dyan, ba ini, mangunin iyon ba ini. Doon bang supa magkita, nanibawi ako mo, doon ba yun ang utang itawak turut to ako mo liyaw. Bisang pagkao ng ekas sa may patali, kumanin sa bayan ito. Pag anong basta ako muli kumanin sa bayan, aon na sa doon wa. Amoy masjid, amoy bukon sa doon alam sing kakubulan. So, jari siya magpatindog masjid, aliusin hudod Basta bukon sa doon kakubulan. Bukon sa ang hudod si Pama. Yung pagkukubulan yun doon, hindi na bukon sa ito pag bukon alam si pagkukubulan ang masjid doon. Pero hindi to kato to, namampang ito. Ang kaso ini sing Oh. ini ang jari mag ginang masjid ang inyong din luna. Kung tanong nakahudod at awakan halom kung dalawang si masjid yung kualing kubur. Ay namin masjid na gawin ko. Na, musan na onda ba. Ya, namang kada to mo tatakad man kat pangasubo. Imboy pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uno, baya to masjid siya. Impyak kulang kanya yon. Bye. Bye. Nawa kun siya, eto mo pa siya. Bukon yung kubol. Ay bukon yung masjid, baya on. Pagpatay ka niya, tiyaw siyaan, aktual na waktwad, tunakhilap pa yung in. In sahaba, di mabainangan uno niyan, amon, kasama tagtagupat, amon na nginangan na kwan yan. Tamil tiyaw siya, hindi na mabay amok na di kayo sa Ibn Musayb, di mabay amok, amon yung nanguns niya. Nakalin yan, kanto ko, doon kayong saan, in kubol, doon kayong saan ni masjid. Diro kayong. Sa inas diya on, bukon sa kubol, bukon ka. Ay, inas liyo mo ko sa masjid. Impunan mo ko sa uno, masjid. Impunan niyo yung bay. Iyon sa matag uno, kubol. Imbay ay isa, bukon yung pagtag sa kanang masjid, sa niya bay. Sa pagteosi, nakilap yung lama noon, ibang saba, o hindi naman kasabi na tabi sa Ibn Musayb, hindi mabayaan yan. Sa napaggabi o timo di maro sa ilang, sa sunako niya on, si palit na sa dagbus niya, bukon da sa uno din ha, nakubol. sa pamay masjid pagkumulan doon, di na jari yun. At taong bakas kumul doon, inang masjid, di na jari yun. Sa iyo mo na intaw may matay, in kumul yun, ang pinang masjid. At taong sabi masjid dinangan doon, unuwa, di man jari to. Say, maksud dito, bukon doon sa uno, bukon sa, mayroon doon, kumul doon, alam si masjid. Sa inyo on, bukon niya on, invay sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasliyo mo ko niya uno, masjid niya on. Sa tiyaw si adin niya on. Beri naman pa. Uno, ako ang tuod siya. Mga mo nag-arap tuod siya, alam tuod siya singkwasin. Sa on niyang pagkukumulan, on niyang udod niya. So inangan sa nudod. At niya mang siya, dagbos niya yung tuod siya, alam tuod siya pagkukumulan, so sa iyon. Isa man dyan ang masid doon ang kukuhan. Pasal yung kakuhay, tumisang pa yung tiyaw na isang bayan, mukala silang Allah subhanahu wa ta'ala. Sa wasilay kapag sirik. Pag yun yung kubol. Hindi mo na magkutong ka ito yun doon. Nasa lumang ka. Imma, so pamang masjid doon, pag usplag kumulan, igo min, in kubula, tao igo min masjid. Uno ni igo min, tumasay tawa kubul, igo mo dito. Arwaya ulo.
sa in masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inyo nasliyo mo kunyon kubul bayaon. Bay pag-us kiwos salam simbay. Abay niya. Pag-us nagtawsi man buko yung pag-yaw na niya uno wa gina masjid dasa uno nakasuda dasa pa uno pa sa nasli niya masjid mo rin masjid ini rin masjid at niya rin kasi bay niya uno yung masjid niya. Mang taas magkadto din asli inyaon bukon sa uno bukon sa kubul bay siya. Bay siya pag-uwas Masjid mo na yun ang pakubol si Nabi Muhammad. At Nabi, masjid muna. masjid boy pa masjid asa boy pa siya. Imbay boy pa siya. Ha? Pagkuhol ka niya, buko na masjid, abay niya. Di pa matagad to masjid yun, wain. Imbay niya. Na, kiwol siya, bukon sa kiwol pagtao na masjid niya, abay niya sa kiwol. Bukon ka. Intag ka niya, kiwol sa sa kiwol. Abay niya. At yung maskira sa kaon na Asa laon ni, masila sa unbay niya. Pagkuhol ka niya, abay niya, na waktu man nagtawsi, nagpalago, sambil nakaakan niya on. Kasi ito kiyo wala ba niya sinyo masuk. Na amoy pangasuray sa bintang nga kiyo sa nga uno habay niya. Isa lang nag-adisyan. Na amoy na dis datum kamuan ko lang nga inangon na uno inkubul nga si kalabel nga uno masjid. Ang kanya ikwento niya abraz. As pa rin kaktasin tao, implag kubulan kanya. Kapin to, nang sa pamoyrong sa kiwula ba niya? Namang sa kiwula baki? Ba? Tawab. Makubul yun. Ha? Ang isa pa may sa Na. kiwula. Katto si mga No. Shia, kadto si mga Sufi. Isang pa yung mga to mareho niya pag ano niyan. Amoy pag nabi asin doon si Komenikan. Pagtawapan si sila. At timag dayo Lola Fatimiyya. Sen timag na sana. Amoy pas upat ubos din upat kuron ufad dala. Pag uwas nagpaon sa singkubba, sabi nagtakid ka rin in Sufi sabi pawiyaw kita wiyaon. Akawak ka. Kublan ka. Ingkubba sintaw may matay. Dalang mo malikat pa dinabay sintaw. Unya Pag tuton. magtawa pa si tao nito. Sabi na pag pangayuan na. Namisan ni sumambayan ko kana sintuan. Ako mulyon, dilajari yun. At tamang daw kana sintuan, dilajari yun. Pero nawa mga to, namatay ni inuin pangayan mo tabang iban doon na kumagtakipon kanya. Wala ko na to sa. Ang kaya sabi na din, Nabi na Muhammad sa mapatay, namong siya, ali ka mabiini. Diya nga to yung biini. Sabi mo subaran niya. Ang kanawis nagpakumo sabi doon sa kiyabulo no, alam simbay niya. Amoy makita kanya uno, tao. Nabi ni natutuan yung biya kasi biya naghapin na biya kato. Kasi ka matawrin si pagkubul ang biya kubul ubuset to para lang yung may nang biya tampat to pay nang mga pay. Uniyat to siya. Siya tulubon. So ito siya lubon dito. Basta diya kaya nga tamo niya alamat yung kubol siya. Pangilan siya kubo ko naman taas yung biya, ibo kong biya to. Yung mga mong kid niya dyan to, Sheikh. Ang nasa pila ko na dyan siya ba? Di alamat na lang. Basta alamat dyan to. Oo. Kasi hindi to ka to, pagbayaran man ni lupa, wag kitang pananong janaza. Na Ang ginanan, pagkatansing kayo pa na sa pangbiya. Di ta ka na alamat. na ang pag-alamat at jamun mo ko alamat sa basta alamat dito alamat nga kakilala sa kubol. Oh, kakilala sa kubol. Bukod alamat niya biya mga lagbo sinambok para si ko yung kubol yaon. Nabi ang Sheikh, pag biyong ni lupa biyaw na mampang. Pag biyong na siya, mga pamilya mga angpo pamilya, tanong dito, biyong na. Butangan nila lang, diya patas-tasan nila at. Nasa di mo pataso, di mo basta pag ilama din yung pagkukulan. Biyong na kayo lupa. Tanong man nila ba? Yari nin. Talaw nga. Basta pangilala din yung pagkukulan. Bukod yun ang uno. Simbayta. Amon inangon biya mga antag dagbos papalas. Paglilingkuran para. Iwan nga andi at iyan. Pero pangaring-arian, iwan mga butang patta sa iwan. Ingan. Sulbanan. Iwan patta, butangan ka tandi. Basta yun sa pagilala kubol. May ito. Lapidan. Inaula ta to siya. Naamo na sa Ano bakuna. na to? Way na to. Amo na wa kanina wala Saksay ta. kataan. Mga pawa may mga beni, ako magmulka kay min tawa kanin luwa kanid to. Wala buko yung tao daw mo magkaw sa inot-inotom mo. Wah, lumoy na utol ko mo. Na. Way na to. Ang ganda hikmah. Gusto yung Sheikh, mapakadali kita mangin duwa nung natampat yun. Sumalamad ako Sumalamad dyan. akwan yahlul Kata diyar. siya, Assalamu Tuan alaikum yahlul diyar.